Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palagi malakas, malayas sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyo lahat. Sa mga baguhan lamang po na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na mga video. At pakipindot na rin po ang follow ng aking Facebook page ng Liwangan ng Pangasinan. Tatanungin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. I-share ko po lahat po ang aking mga nalalaman na panggamot na spiritual o mga panggamot na mga orasyon na dito po lamang po matutuklasan sa Liwangan ng Pangasinan. Kaya pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. At panatiling isa puso't isipan, panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay, naigisa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hihinga po sa hirap ng buhay. At ito po ay napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa, hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong balang magagabay po sa inyong lahat, sa inyong mga kabutihan, mga ginagawa, sa inyong mga kabutihan, mga ginagawang pagtulong sa kapwa. Bago po umpisan po ay shout out muna sa inyong lahat. Shout out kay Andy Bonifacio, commented Ruben Mantanilla, commented Arnold Francisco, commented Ari Satur, Pater, commented Iubor, commented Pime Batalya, commented Silas Eleanor Ballesteros, commented Roy Iana, commented Nordan Bo, commented Loki Dalong Pins, commented Nergy Marie Sangulay, commented Jonix Bin Nadine Rins Solis, commented Maricar Cruz. Shoutout po sa inyo lahat. Sa mga baguhan po, shoutout po sa inyo lahat. Babagi ko po sa inyo yung kung kayo po ay may karelasyon po na nasa abroad po, nandito na po, i-share ko po sa inyo. Kung may karelasyon po kayo na medyo na po na pumunta sa abroad at medyo hindi na matamis-tamis po yung pagmamahalan po ninyo, i-share ko po sa inyo para bumisa po yung relasyon nyo po at hindi po kayo makakalimutan. Kahit lalaki man o babae, bakla man o tumboy o kan po, i-share ko po sa inyo, magagamit po nyo ito. Ito po yung napakabisa po ito na LDR po, na ang yung sinisinta po ay nagtatrabaho sa ibang bansa. I-share ko po sa inyo para makakunyo po. Ito po yung napakabisa po ito, sinare ko po na sa iba at nangyari po yung kanilang nais. Basta pag gumagawit po lamang po kayo ng ganito pong usapin po sa ganito pong spiritual o sa physical man na mga orasyon, dapat po magpursige po kayo na magpursige na kumasi po sa inyo at parang isa po sa isipan nyo po paggawa po na yung focus po kay sarili po pag gumagawa po kayo. Na-share ko na po ito kasi yung may nagpumunta sa akin dati na lumalabo na po daw yung kanya, yung lumalabo na po daw yung pagmamahalan nila at pumunta sa abroad yung babae. Parang lumalabo na, kaya pumunta sa akin na nakiusap na bigyan ko daw siya ng ganito pong kaya sinare ko na rin po sa inyo para malaman po niyo may ganito pong relasyon po na LDR. Ang ibig sabihin po ng LDR po ay po yan, long distance relation po yan, relasyon po, long distance relationship po. Yung mga pagmamahalan nila po ay medyo lumalamig na po. Painitin natin dahil sa aking ipagkaloob sa inyong mga orasyon po. Narito po ang orasyon na LDR po, ikaw lang ang isipin, hahanap-hanapin po. Paalala lamang po sa mga magagamit ng orasyong ito.
Para lang po ito sa taong mahal mo, o karelasyon, kasintahan o asawa. Huwag itong gamitin sa mga taong hindi mo mahal, lalo na huwag gamitin sa iba. Huwag mong gagamitin sa pang-agaw ng iba kasi may balik itong karma. Ang pamamaraan po, kumuha ng isang sulong picture ng taong mahal mo, hawakan ng dalawang kamay at itigan ito at magdasal ng Ama namin, isang bisis po, sumasampalataya, isang bisis po. Pagkatapos magdasal, ibulong ang orasyon 3 bisis sa picture. Ibulong sa kanyang picture ng 3 bisis po. Narito po ang orasyon po. Jesus Dios te Domini Agnus Dei, Jesus Domino Henry, Ede Dios, Gide Dios, Dide Dios, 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 Igosum Cabinet Dios, Magsiyas Bulhum. Jesus Dios te Domini Agnus Dei, Jesus Domino Henry, Ede Dios, Gide Dios, Dide Dios, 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 Igosum Cabinet Dios, Magsiyas Bulhum. Jesus Dios te Domini Agnus Dei, Jesus Domini Henry, Ide Dios, Gide Dios, Dide Dios, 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 Igosum Cabinet Dios, Magsiyas Bulhum. Yan po ang orasyon po. At ibulong sa picture ng 3 beses at iipo sa picture. Katapos nyo usalin po, iipo nyo sa picture. Gawin ito palagi sa tuwing kayo ay mag-LDR, long distance po. Kung kayo po, gawin nyo po ito pag nag-uusap po kayo. Halimbawa po kung kausapin po kayo, ayan, gawin nyo po, samantalin po gawin nyo po. Ibugay nyo po sa cellphone nyo po o sa picture niya, hawak-hawak nyo picture. Sigurado pong makakamtan nyo po ang yung ninanais po magampanan po. Sana po ay gamitin po lamang sa kabutihan po ito at wag sa kasamaan. Gamitin po ito sa inyong minamahal asawa o kasintahan. Huwag yung gamitin po sa iba kasi may karma po itong balik sa inyo. Ayan po ang orasyon po. I-screenshot nyo po. Ayan po. Kung di nyo maintindihan po yung paliwanag ko po ay ulit-ulitin nyo lamang po yung video. Pakinggan nyo po maigi. Pwede na po yung paulit-ulit lamang po na kung po ulitin nyo po kung di nyo maintindihan. I-volume nyo po yung cellphone nyo. Pasensya na po kayo hindi marunong mag-edit. Pero ito yung napakabisa po itong aking babagi po sa ipagkakalog po. Kahit hindi po LDR po dito, kahit malayo po, halimbawa malayo sa inyo, ayan, gawin nyo po yan. Basta gamitin po nyo lamang sa kabutihan po, huwag sa kasamaan. Huwag gamitin po sa pang-agaw ng iba. Kasi mahirap na, may balik na karma to kung gagamitin mo na. Yung mga nalalabo na po yung pag-ibig nila sa isa't isa, nalalamig na po, ito, magagamit nyo po. Napakabisa po itong orasyon na to. Hawakan nyo lamang po yung dalawang kamay ng picture niya, tapos ibulong nyo po yung orasyon po. Pagkatapos nyo po ibulong, usalin po yung 3 beses po, po nyo sa picture niya po, at maasahan po ninyo na mapapaibig nyo muli at iibig sa inyo na kayo po ang palaging isipin at mamahalin habang buhay. Kung gusto nyo po naman po na pag nag-usap po kayo sa cellphone po, habang kausap nyo po, time nyo pong usalin po yung orasyon tapos iipon nyo sa cellphone po at matatanggap po nyo yan. Wala pong posible pag ang kumapit po yung orasyon sa taong minamahal po ninyo. Sana po maunawaan po yung aking paliwanag at huwag po kayong makalimut pong mag-subscribe, mag-like and share. Ipindot po rin po yung pakipollow po yung Facebook page ko po, maliit na channel, Liwangan ng Pangasinan. Maraming salamat po sa tiwala po at pagmamahal po ng Liwangan ng Pangasinan. Screenshot nyo po. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Bye-bye po.